Noah obeyed God, though it was costly. Mituman si Noah sa Ginoo. Bisag mahal kunti, kung ano kunti. Pagsunod sa Ginoo, but he obeyed God. Bisag good. Listen, after pag-istorya. Listen, tingnan pa, how did Noah's obedience cost him? Kung sa ba ang nahimong kukha kay Noah, nalihak na nagtuman kung nagsunod siya sa Ginoo. Ginoo sa kalisod, kung sa'y kunti, sayang pagsunod sa Ginoo, kung sa'y kinahanglan kay sakripisyo, kapagtuman sa Ginoo, pagsunod sa Ginoo, una, pag-iay-iay. Pagtaway, sa dihak, ibuhat niya mga hindi balibayan, kanulay mga tao na katawin siya. Kung ikaw dugay nakakatungkol ako sa arka, nakakapunga sa bukid, pusokoy sa bukid, walay dagat, walay sapa, nalagino ka ang arka, dahil kung nakakataw. Para si Pino, hindi mo ay masinila na kay Leonard Brodao na inakutok ni mo. Saan naman ang arkang inugigin mo? Hindi ka makakatuway ka na. Nagiging mo, hindi ka inugigin mo. Wala may dagat niya. No? Hindi ka nakakos tao. Masa ka nanino yung patutang? Kung saan ako nanino pagkulang, kapagkatapong ba na inugigin mo? Mga pagtamay, mga pag-FBI, iyahap na, gisalo, manalo man tayo. Ang oras nilin pero si Noah, tuwing ka katuwing. Dito yung iusikan, kumbaga sa mga tao siguro may nasa 40 years, imong iusikan, yung himong kong arka, sa tumoy sa bukid, na walay dagat, walay tubig, at lutaw na yung himo. Ay, so grabe ang tayo na gihatag ni Noah sa Ginoo, 40 years. Natinganin para sa pag-usik-usik, pag-sayang-sayang, sa mga oras. Kita, dapat kay kaginusikan na oras para sa Ginoo. Ikaw mismo, imong everyone was guilty pag-usik-usik sa oras na unta para sa Ginoo. Giusikan nimo nila sa kalibutan. Giusikan nimo nila sa trabaho. Giusikan nimo nila sa kabalay. Paghimo sa mga butang na walay pili sa kinabuhi. Mga butang na pili-pili sa Ginoo. Ngunit mga time na himong giusikan na supposed to be para sa Ginoo. Mahal nyo ka malay sa trabaho. Mahal nyo ka malay sa pag-eskwela. Pero sa Ginoo, okay lang malit ka. Minsan sa kauras, mga kauras, okay lang. Sa iyong kumakain lang itong eskwelahan. Sa iyong kumakain lang itong kahuan. Pero pag para sa Ginoo, bahala kumaka, 2 hours, dapat sa sira. Ako buwan ng Ginoo. Isulat na sa Biblia. Ako buwan na siya. Pero kung wala ka niya mabayang, kasi luso ka ng Ginoo, kung expect mo pang Ginoo, kung ikaw tinalay ang Ginoo, kung iyong mais ka ang Ginoo, gamay na iyong base. Kung iyong employer pa rin ang Ginoo, tanggal na ka sa trabaho. Kinaanak ka graceful ang Ginoo, kinaanak siya, pakaluloy mo. Nabisan kung irresponsable ka sa oras na para sa iya. Wala pa kanya pamilya. Grabe ang Ginoo. Kita kung sa irresponsable, bangga ka sa Ginoo. Dahil kahit ang kulang sa Ginoo. Kaya kita kinusikan ang oras. Para punta sa Ginoo. Hindi para. Hindi niyo. Pagkabot sa kalimutan ng mga mga asang bilihon para. Kalimutan. Bilihon sa imo nga. Hindi ka makakulis trabaho. Wala magsayo ka. Bilihon sa imo nga. Kasi mo grace. Wala kailangan magsayo ka. Bisbila. Pero para sa Ginoo. Hindi siya nagbilih. Ikaw maliman na ito. Gusto ko natulog ka sa taas. Ay, grabe akong palitrabaho. Kapag istrabaho, kanin sa akin na ikaw. Kapag kumawin, lumay ko ka. Kasi bilihon na imo. Dawas. Ikaw. Self-center na kayo sa klasa ng semana. Pero, pagkatlaw, bilhin na sa'yo. Kumpanya, si bossing, si teacher, bakala, Ginoo. The Lord has arts for every believer to build. Ang Ginoo, luna siya ay arka. Nagdipabuhat, ipabuhat, natin sa mga ito. Ipabuhat niya sa imo, sa ako, tanan. God is faithful and He expects us to be faithful. Ang Ginoo, matinud-ano. Kung naglako ang Ginoo, iyang mga tao. Ang Ginoo, faithful. Kung naglako siya na ikaw, faithful po sa iya. Galang kung nagsuon ko dyan sa Ginoo. True faith shows up in faithfulness. Not everyone can see. Dili tanan, kabalungpan ka. Dili tanan, kabalung mag-preach the words that Ginoo.
Dili ka na. Kabalo ka tudlo. Conversing, no? But you can be faithful. Pwede ka, may pamalutan.